Dagat? First time. Uy! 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 Wala, oy! Wala, min! Wala, ana! Wala! Pag mag-bump, makamata ko. Ano? Lapit na pala tayo sa Eldon. Cheese with extra cheese. What? Gilagyan mo? What? Pag ka mag-vlog ako. Oh. So, pasamusali ka. Ano to? Octo cheese. And cheese. Ano ilaw dyan? Ano ilaw dyan? Parang mas maganda wala. Maganda ba meron wala? Meron. Tuwa kayo dyan. Buti nga, pinalagyan ko ng cheese eh. Laki niya. Hmm? Malaki. Sarap siya, medyo sunog. Yung kanya ano. Makadagdag lasa. Hmm. Kaya din meron. Hmm. One eternity later. Hi guys! So, share ko lang. Meron nabili sa Lazada na 50 pieces na velvet hammers, and it's only for 1,700. Tama ba? Yes, so ito siya. Ayan, this is the other half. So, it's, I got the beige one. Super cute. Sobrang ganda niya. And, ito yung box. So, nilagyan ko na siya ng basura. And, ito yung mga damit. Hindi pa siya super fix kasi mag-move out naman din kami. But, oops, may nahalong. Ayan. So, kung makikita nyo, mas compact yung damit. Mas compact yung damit. Mas nakaka-save. Kasi before, ito yung gamit ko yung mga plastic. Sobrang parang makita mo dito sa taas, parang puno na siya. Pero wala akong tinanggal ng mga damit. Ha?
But, ayan, pinalitan ko lang yung hangers. But, tingnan mo yung space na nabigay niya. Super laki na. So, ito siya. Ayan. It's super nice, super durable. Ang ganda talaga niya. And then, meron din silang black, I believe, but I like the beige one kasi medyo natakot ako kasi baka magmarka yung black na velvet sa mga damit, but okay naman. So far, hindi naman siya. So, yan. Okay, not only that, I decided to switch from this, itong drawer or lalagyan na to. Ayan, makikita nito sa SNR. I bought this sa SNR, yung may 6 drawers siya, tapos plastic. And the only problem that I have here is, maganda siya kasi malaki yung space talaga. Like, marami kang masa-store, okay? But the only thing is, nagkakaroon ng dust particles yung makeup ko, so hindi siya hygienic for me. So, ayun. So, from time to time, siguro every 2 weeks, naglilinis ako ng makeup. But, eto. And then, ano na rin siya, sign na siguro of decluttering. So, I switched to yung mga plastic drawers lang. At least closed na siya. Hindi na siya mapapasukan ng dust. Diba? So, ayan. And then, yun nga, nag-declutter na rin ako at some point. So, but so far, I'm happy. Hindi lang ako happy sa kanyang lalagyan. Like, those are storage boxes, 2 storage boxes. And gusto ko sanang ilagay siya sa parang, siguro, if makahanap ako ng table, diba? Or whatever. Kasi, every time, pinupull ko to, ayan, nagwa-wobble siya. So, yun. Hanapan ko muna yan siya na paraan. But for now, I'm happy kung ano man ang nandito ngayon. So, yes. Yan. The next day. Good morning, guys. Today is March 8th. Yeah, March 8th. And day off ko. And today, wala lang. I'm just relaxing. Just kakatapos lang ng breakfast. And ito yung ganap natin today. Like, wait, I'll show you. Ayan, so I'm just doing some nail stuff. Yeah. Though I have nails on, but wala lang. But if I'm bored, prepare or nire-ready ko na yung nails ko na gagamitin for next week. Okay, so ito yung mini collection ko ng gel nail polishes, and I just got them from Shopee lang. Paunti-unti, hindi naman isang bagsakan. So, ayan, I have the glitters. Ito siya, free to siya, actually. Mga glitters. Then, ito, yung mga mini, what do you call this? Mini gel polish, mga gems. I also have the glitter ones, like, super nice. And then, ito, polygel. Medyo nahihirapan akong gumamit kasi I have really, really short nails. So, medyo mahirap siya gamitin sa short nails. And then, of course, some tools there. And yung nail tips. And then, ito yung aking UV lamp. Okay. And then, ito, ginagamit ko lang siya. Ang ginagamit ko dito is, technically, my pens. Mga colored pens ko kasi hindi pa nakabili nung mga nail holder. And so far, okay naman ako dito. Happy naman din ako. And then, ayun, nails natin. And watching YouTube video lang kanina. Okay, so, yun. Nothing much. Hopefully, later, declutter ako ng shoes ko. Yeah, yun ang goal ngayon. Maka-declutter ako ng mga shoes and heels or boots or whatever. Yeah, shoes, basically. Kasi we are moving this month. So, as much as possible before mag-move or while moving, medyo maka-declutter ako para by the time na nandun ako sa new place, diba, wala na akong mga unnecessary things na nadala doon. So, yeah, that's that. Meanwhile. Alright, good morning. Today is Friday, March 12. March 12, yes. We are in the process of packing kasi, yun nga, we're gonna move. So far, ito na ang situation ng room or ng gamit namin. Ayan, so wala na yung storage box dyan. And very messy. So, sabihin ko, siguro mga 80%. 80% we're done. Ayan, so ito siya. This will be moved
on the day na talaga na alis kami dito because ayaw ko siya iwan, especially my makeup. Ayaw ko siya iwan dun sa room or sa bahay. Tapos magulo pa. Okay? But yeah, I will move this together with the table and all of that. Kasi I'm also working pa din, so hindi ko pa siya day off. So it's kinda complicated if wala na akong table and all, diba? Para at least comfortable pa rin ako while working. So, but yeah, very easy naman din yan siya i-pack since hindi ko na siya kailangan i-box and naka-storage naman siya. And then ito, I'll wrap it like, ano na lang, balutan ko na lang siya ng plastic, then good to go. But here, ayan, so itong cabinet na to, somewhat empty na siya. Ito yung mga clothes namin kasi the other day nag-move na kami, or no, yesterday pala, we already moved some of our clothes, like I think majority of our clothes nandun na siya sa isang bahay, so whoopsie. So yeah, nandiyan na yung mga pang ano namin, pantulog to survive, or enough na yan sila for until the moving day. Then yan, mga ano na lang, random things, plastic. Ito, konti na lang talaga. And then yung nasa taas, yan, super struggle pa yan siya. Kailangan pa yan siya i-declutter. And wala na rin itong laman. Yung mga drawers na to. Empty. And yeah. That's the situation right now. So, glow. The next day. Good morning. So today is March 15. I think I lost track of time, but yeah, super busy yesterday because finally we moved in. So this is the situation right now. And clothes are here. This is our small room. So ito bedroom talaga lang namin ito. And wala pa yung kutsa because we will be replacing that and this kasi they're super old na. But yeah, yun yung situation ngayon. It's super messy pa. Diba? So, go to arrange this one and then siguro later, yun naman ma-shoes yan. Because we have the rack here na. So, we'll see. Okay. Okay.